kung minsan mapapaisip ka na lang talaga na kung bakit marami pa rin tayong mga kababayan na excited at patuloy na talagang umaasa sa pension pagdating ng retirement, kahit maging dito sa Canada, sa Amerika, at kung minsan gayon na rin sa Pilipinas. Pero pagdating ng taktang panahon sa kanilang pagre-retire, doon nila na-find out at nare-realize na kulang pala, hindi pala sapat yung pension na matatanggap natin kapag nag-retire na tayo. Kasi ang talagang dahilan sa dito man sa Canada, sa Amerika, or sa Pilipinas, most of these pensions are not designed to sustain or to replace our current income. So hindi yan ginawa para palitan yung income natin na kagaya ng kinikita natin ngayon, para masustain yung ating lifestyle. Kaya hindi talaga yun ang purpose niya. Pero meron din naman mga pension na yung katapat ng income mo ngayon, yun din ang pension na matatanggap mo kapag nag-retire ka. Yung mga tinatawag na defined benefits or yung defined contributions. So usually yun sa mga magagandang company at dun sa mga empleyado na talagang nakapasok sila sa merong mga ganyang benefit program. And syempre sa pagbablog ko na to, doon ko na rin na-realize na hindi pala talaga siya sapat. And marahil ganoon na rin sa mga kabayan abroad natin dyan sa Amerika at sa Pilipinas. Marahil alam natin na talagang yung SSS is talagang kulang. Halimbawa, magbigay tayo ng value. For example, dito I know particularly dito sa Canada, ayon sa mga nabasa ko at natutunan ko, napag-aralan ko, na-research ko, at this time in 2026, ang average na natatanggap ng isang, sabihin natin na regular pensioner dito sa Canada, is makakatanggap siya ng CPP at around $900, and then OAS at around $700 at age 65. So that is roughly an estimate of an average of $1,600. Ngayon, according naman sa Google at sa ibang comments ng ating mga kabayan abroad dyan sa US, ang kanilang natatanggap sa SS is around 2,000 to 2,500 US dollars. So, yan yung average ng ordinaryong pensionado sa Amerika. Ngayon, sabihin naman natin sa Pilipinas, yung ordinaryong pensionado ng nakakatanggap ng SSS, pwedeng makatanggap ng around, sabihin natin, ng mga 10,000, maganda na yan, up to 15,000 pesos. So doon, sa mga value na yan, talagang masasabi natin na maging sa Canada, sa US, or sa Pilipinas, those pensions are not enough to sustain, to maintain the lifestyle, yung buhay na kagaya ng pamumuhay natin, the kind of lifestyle that we are living here in Canada, in the US, and sa Pilipinas. So iyan talaga ang totoo, kasi hindi naman talaga siya designed para palitan yung income natin ngayon, para ma-maintain natin yung lifestyle natin ngayon. Kasi syempre tayo, nangarap din naman tayo, di ba? Minsan iniisip natin, magkaroon lang tayo ng magandang trabaho
at makapag-join tayo ayan sa mga pensions program, makapag-contribute sa pensions, tapos merong tayong contributions, meron ding employers contributions, tapos magiging okay na lahat. Pwede nating masabi sa retirement okay lang kasi merong CPP naman, may OAS naman. Kaya lang doon lang natin mapapatunayan, doon lang natin marirealize na hindi pala sapat, hindi pala enough. Kaya ang tanong is magiging hindi magkano ang pensyon na patatanggap ko. Hindi yun ang tanong, hindi yung magkano kaya ang pensyon na matatanggap ko. Kundi ang tanong is ano kaya yung mga bagay na pwede kong idagdag sa pension ko. Yan ang pinakamagandang tanong. Ano kaya ang pwede nating idagdag sa magiging pension natin para pag dumating yung retirement is magiging enough na siya para sa ating retirement income. So ano ang pwede nating idagdag? But please make no mistake, don't get me wrong, hindi ako ungrateful sa mga pension na yan, kagaya ng CPP or OAS or yung Social Security or yung SSS sa Pilipinas. Sa katunayan, malaking bagay talaga yan, makatutulong talaga yan sa bawat isa sa atin. But what I'm trying to say is we really cannot depend on those pensions kung gusto natin magkaroon ng maginhawang buhay sa ating retirement life. Kasi hindi talaga siya sapat. Kulang talaga siya para magkaroon tayo ng maginhawang buhay. Kaya natin pinag-uusapan ang mga bagay na ito. Kaya kung nais nating dagdagan, ano ang dapat nating gawin? Ano ang mga actionable steps na pwede nating gawin para mabigyan natin ng solusyon ang anumang bagay na maaring kakaharapin natin in the future. So meron din namang mga recommendations na pwede nating gawin, yung mga actionable steps. Halimbawa kagaya sa dito sa Canada. So kung meron tayong CPP or OAS dito sa Canada, so pwede rin naman tayong magdagdag ng TFSA or RRSP. And then kung gusto pa nating mas lalong maginhawa yung ating retirement life, pwede rin tayong mag-invest sa real estate para magkaroon din tayo ng rental income. Makadagdag din sa ating retirement. So those are just few and there are many that we can still do. Ngayon kung sa parte naman ng US, sa Amerika, meron din yang equivalent or equivalence ng kagaya dito sa Canada, kagaya ng sa US, kung meron ka ng Social Security, pwede ka rin magdagdag nung individual retirement accounts, traditional RIA and Roth IRA. So pwede nating gamitin yan on top of our Social Security. And then pwede ka rin naman mag-invest, pwede ka rin mag-participate sa 401k para mas lalong matibay yung ating retirement income, at meron din namang mga high yield savings account. Yan yung mga bagay, ilan lang sa mga solutions na pwede nating i-apply para maginhawa yung ating retirement. At pwede rin naman mag-invest sa real estate para magkaroon ng rental income. Sa Pilipinas, meron din mga solution or strategy na pwede nating i-apply. Let's say kung meron na tayong SSS sa private, and then merong GSIS naman para sa mga public employees, so pwede ka rin mag-invest or pwede ka rin magdagdag sa Pag-ibig funds. Kasi kagaya ng Pag-ibig 1 at yung Pag-ibig 2, reasonable naman yung kanilang rate of return annually. Kasi yung Pag-ibig 1, pwede kang makakuha ng 5% annual interest rate.
Tapos yung Pag-ibig to naman, pwede kang makakuha ng 6% to 7% annual interest rate. So malaking bagay na yon, makakatulong talaga yon pagdating ng retirement. And then pwede rin dyan yung real estate para magkaroon ka ng rental income. So lahat yan, ang mangyayari is layering. Magkakaroon ka ng multiple streams of retirement income ang maaaring mangyari. Kasi kung hindi mo talaga maaasahan lang yung ordinary pension, talagang gagawa ka ng ibang paraan para mahanapan mo kung saan mo kukuhain yung 70% or 80% ng yung retirement income. Kasi ang pension na yan, yung mga CPP, OAS, Social Security, SSS, GSIS, balik ko makakatawan lang yan ng mga 30% lang ng ating retirement income. So talaga napakaliit talaga. Hindi mo talaga yan magagamit kung sa Canada ka magre-retire or kung sa US ka magre-retire. At kung sa Pilipinas naman, pwede, may laban, pero kailangan mo pa rin ang talagang meron kang emergency fund at talagang matibay ang yung retirement fund. Kasi imagine, iisipin mo pagdating ng panahon, fixed income na tayo. So that means wala nang papasok na active income. Kasi wala na tayong trabaho unless na lang na gusto mong mag part-time. Yan, makakatulong yan para income na pwede mong maidagdag. So yan yung mga strategies at mga solutions na pwede mong i-apply. So kasi naman ako particularly, hindi naman talaga ako naghahangad na maging super milyonaryo. Maganda naman talaga yon, di ba? Kung alam mo kayo, maging milyonaryo kayo, why not? Ngayon, kung meron kayong mga pangarap na mega mansions, super yachts, luxury cars, private jets, okay, go for it. Pwede naman kung gusto nyo talagang i-pursue yung mga ganyang dream, yung mga ganyang manifestation. Wala naman talagang pumipigil sa atin na gawin yan. Pero ako, simple lang, yung hindi naman ako naghangad maging milyonaryo. Ang hangad ko lang is talagang maging maginhawa. Yung hindi scarce ba? Yung hindi tipid tapos hindi kulang. Yung tama lang. And then meron ka talagang freedom, meron kang peace of mind, at meron kang dignity. Kasi at the end of the day, yun din naman ang mahalaga eh. Automatic na talagang walang pigil yung pagtaas ng cost of living, cost of inflation, tsaka yung cost of aging. Kaya nga na pag-uusapan natin palagi yung healthcare at yung hospitalization. Kasi talagang darating ang panahon, yan talaga yung healthcare and hospitalization becomes more important, not less. Kaya kailangan paghandaan natin. So hindi to pananakot, hindi rin to negative, hindi rin to depressing na topic na pinag-uusapan natin. Ito ay paghahanda para maging aware tayo na iyan yung maaari nating kaharapin when the proper time comes. Pag dumating na yung tamang panahon sa ating pagre-retire. Kaya sa ngayon, lalo na kung meron pa tayong time, kung ikaw ay 40 years old or 45 years old or 50 years old, at least meron ka pang time para mag-prepare. So habang may trabaho pa tayo, we need to set aside some funds for this goal, for emergency and for retirement. So kailangan natin talagang maglagak, mag-invest, mag-save, mag-ipon para pag dumating ang mga panahon na yan.
So ngayon, hindi na talaga tayo pwedeng magpabaya, lalo na kung 40 years old na, 45 years old, 50 years old. Yung runway natin, medyo umiikli na. Kaya kailangan na nating umpisahan if we have not started yet already. Naiintindihan ko naman na talagang meron pa rin naman tayong mga gastusin sa pang-araw-araw because life goes on. Life moves on. But at the same time, inevitable din na darating talaga yung ating retirement life. At ang pinakamahirap sa bandang huli is yung hindi natin napaghandaan. So, kaya ayan, it's a friendly reminder for all of us that we need to look after our own self too. Kailangan alagaan at pangalagaan din natin yung ating future self.